Weekdays na naman po, kaya start na naman po ng trabaho. So ipapakita ko po sa inyo kung yung usual na routine ko pag biyahe pag pupunta ng Makati sa trabaho ko po. So dahil maaga pa po dito sa labas ng bilis namin, so wala pa halos tao. Mabuti na nga lang, medyo gising na yung guard namin. So normal kasi tulog yun pagdadaan ako. So paglabas nyo dito, so halos commercial area na to, hindi na siya nakakatakot paglakad. So para makatipid, nilalakad ko na lang siya sa palabas. So about 10 minutes lang naman siya. So and then well lighted naman po yung main road. So kung napapansin nyo, halos walang katawa-tao. So about 10 minutes doon ako sa mismong district. So sakay ng bus papunta ng PITX or Pasay. So ito, dito na ako sa harap ng Pure Gold. So ito yung dating DB Mart. Ayan, ito yung tricycle station dito, and then yung paradahan ng mga jeep. So ayan yung crossing. So andyan po yung sakayan papunta ng Manila area, Metro Manila area. Dahil mandi po ngayon, so normally sinasakyan kong buses diretso ng Pasay. So dahil medyo madalang yung bus at maraming pasahero, so makasakyan ko muna is yung PITX. So magpalapala muna ako, and then doon ako sasakay ng bus. So yun po yung bus na yun sa may harap ng Pure Gold. Kung lang kung diretso siya ng Pasay. So yan, so PITX lang pala po siya. So ito yung sinakyan ko muna kasi napansin ko yung mga bus na diretso ng Pasay sobrang puno, so tayuan. So itong PITX, so upuan muna siya, so mas okay ito. So after 20 minutes nandito na kami sa SM Palapala, Robinsons. So malapit sa Aguinaldo Highway. Medyo mas mabilis yung biyahe kasi wala naman traffic pa. So ayan po, yan yung makikita nyo yung Robinson yan sa kanan. Sa may padis po yan, may ilaw na yan. So ayan, Aguinaldo Highway na po yan. So yung kanan papunta ng Tagaytay, and then yung pakaliwa is yung papunta ng Metro Manila. So hindi siya ganun ka-traffic pa kasi halos madaling araw pa naman. So ayan po, so yung papasok na kalye niyan, ayan yung papunta ng SM Palapala. So ayan po, so kakaliwa tayo dito. Ito yung Aguinaldo Highway. So yung landmark dito is 7-Eleven branch and then landmark. So dire-diretso na po yan dun sa punta ng Metro Manila. So after almost I think mga 20 minutes din, nandito tayo sa Walter Mart area. So ito na yung papunta ng De La Salle campus, and then Aguinaldo College. So yan, so nasa sa Litran area na tayo. So medyo mabilis yung biyahe po kasi nga halos hindi pa ganun ka dami yung sasakyan dito sa Aguinaldo Highway. So kaya lang po inagahan ko ngayon kasi dito po kasi sa Aguinaldo Highway merong kinoconstruct ng mga karsada. So maaga pa lang nagbubutas na ng mga karsada yung politiko para kumita. Joke lang po. So kahit medyo maayos pa yung karsada, so, yan, dito na po yung traffic area sa may Golden City. So ito yung boundary ng Imus at saka ng Dasma. So halos dito naiipit yung traffic. So pag yung medyo tanghali kayo dadaan dito, almost an hour or 30 minutes to 1 hour halos na stuck kayo dito. So dahil aga pa po,
traffic pa rin, kaya lang hindi siya ganun katagal yung pagka-stack up niya. So advice ko po sa inyo kung galing kayo ng Silang, Dasma, 23 Indang, so magbiyahe po kayo ng maaga kasi medyo matagal-tagal pa po itong construction na to. So halos nag-start lang to noong December, so malamang mga May or June pa ito matapos. So andito pa lang sa Golden City hanggang sa Litran, so baka abutin pa to hanggang Palapala. Ay hindi na siguro kasi medyo maayos na yung kalsada doon, siguro hanggang Walter Dasma yung construction nito, so medyo matagal siya. Kaya kailangan kung pagbiyahe kayo Metro Manila, agahan nyo lang kasi dito talaga kayo may ipit. So pag inabot kayo dito ng 6 hanggang 9, yari na. So agahan nyo na lang po kung nagmamadali kayo. Yan, si Manong tayo ng tayo kasi naiinip na siya kasi medyo matagal na kami na stack up dito, halos gabi pa pero traffic pa rin. So around 5 pa lang ito so 5:20. So imagine nyo na lang kung mas maaga yung, kung medyo late na yung biyahe nyo. Ayan, 5:22 na po, nandito na po tayo sa district. So nakatawid na po tayo doon sa traffic area. So ito yung Peace Bank, and then ito na yung District Imos. So dito sa District Imos may mga P2P bus po dito na papunta ng Juan Ayala Station. Ayan po yung mga bus na yan, kulay yellow. So kung medyo malaki yung budget nyo, bumaba na kayo dito and then dyan kayo sumakay and then diretso na sa Juan Ayala. So dadaan na siya ng Langhari and then Skyway na yan ang alam ko. So medyo mabilis siya, medyo may kamahalan nga lang po siya pero may extra budget naman kayo, why not? At least komportable at mabilis yung biyahe niyo. So andito na rin po yung mga biyahe ng mga papuntang Alabang, mga van, mga papunta din Makati po yan. Yung mga multicab naman po yan yung Alabang and then SM Molino. So yan po so yan, ito yung overpass dito sa Langhari. And then sunod na po yung coastal area. So alam po coastal, so hindi po ito yung coastal sa Paranaque. Dati kasi nalilito ako dito alam po coastal po to. So sakayan din po to. So normally dito na po puno yung mga bus. Ayan. So halos commercial area talaga to kasi halos yung mga restaurant dito 24 hours mga fast food. Yan po. Dito rin po sa may harap ng Pure Gold nito sa may crossing, may mga sakayan din po ng van dito papunta kay Ayala. Kung maliligaw kayo dito, meron din po sakayan ng mga van dito. So diretso na po sa Ayala Makati, so hindi na kayo ma-hassle sa traffic. Ayan, Subwise, Pure Gold. So yun yung commercial area dito, hindi yung mga fast food. Jollibee, McDo, halos kompleto dito. Burger King, Chowking, Aristocrat meron din po dito. Ayan po yung mga van na napansin nyo po. Ayan, Imos video area na po tayo. So papansin nyo mga bababa na yung mga pasero. So marami kasi bababa dito and then marami din sumasakay. Medyo blurred lang po kasi yung salamin ng bus na sinakyan ko kasi nasa bandang dulo ko. Medyo luma na kaya yung salamin medyo malabo na siya. So pasensya na po dito sa video. Kasi ito po, ito yung Union Bank. So
ayan, ito yung bagong restaurant dito. So, ito halos yung katapat ng ito yung Kina Roger. So katapat niyan yung Imus Video, Bangko de Oro, and then yung Imus Transport Terminal. So and then nandito na rin po yung Lumina Mall. So Imus Palengke, yung mga terminal, mga jeep dito, tsaka tricycle. Ayan, so hindi na siya masyadong traffic pa dito. So, doon talaga lang sa Dasma kasi nga dahil doon sa construction. Yan, 5:50 AM na po, nasa isang Bacoor area na po tayo. So medyo mas mabilis yung biyahe. Kung napansin nyo po, halos tayo na siya kasi pag dito kayo nagabang ng bus, yan, normally talagang tayo na po kayo. Ayan, so yung kabila po nito yung isang Bacoor. Ayan, so makikita nyo po, ito yung parang tambayan dito ng mga pasahero in case na umuulan, at least di naman sila mababasa. So medyo madilim po siya, 5:50 AM na siya pero madilim pa rin. Ayan, so yung pinaka-landmark dito, kung sa right side kayo nakasakay, yung Meralco. Kasi kung wala sa left side naman, makikita niyo yung mismong SM Bacoor. So, kung hindi kayo pamilyar sa lugar, kung medyo napansin nyo na yung SM, ay yung Meralco, so ayan na po yun. So SM Bacoor na po kayo, bumaba na kayo. Ayan, dami ng pasahero kahit madaling araw pa. So, kung tutuusin, halos 6 na to kaya lang medyo madilim pa siya. Madilim pa yung salamin, so kaya mukha nang maging madilim. Ayan, ito na po yung Meralco. So paglampas po niyan, yung eskwelahan, and then yung overpass papunta ng SM Bacoor. Ayan, alas 6 po, andito na tayo sa St. Dominic. So ito yung Soho, and then yan, Donald's, and then St. Dominic College. So yung karsada na yan, paakyat, pakanan, yan sa may St. Dominic na yan, ayan, papunta ng Paliparan area, SM Molino. So dito namang isang way na to, yan po, yan papunta na sa Pote, Bacoor, Las Piñas, and then Paranaque. So kung ito na po yung Talaba area, so kung dito kayo dadaan sa Talaba area, normally Cavitex na yung daan. Pero sa St. Dominic naman, ay sa Locos, meron din naman po doon, kaya lang iikot pa po kayo. Ayan po, ayan, Locos area na po tayo. So ito na yung papasok ng Cavitex. So medyo malapit na po tayo. Tutusin po, halos 1 oras lang naman yung biyahe galing doon sa amin Makati kung walang traffic. So pag may traffic po, tulad nung gano'n, 3 hanggang 4 na oras. Pag minamalas-malas ka pa, 5 oras. Pag sobrang malas na, ayun, 6 na oras. So nakailang tulog ka na sa bus, hindi ka pa nakakarating. So ito na yung papasok ng Cavitex. Ayan po, so medyo nag-iipit-ipit na yung mga sasakyan kahit maaga pa. Nangyayari naman po kasi ito pag Lunes lang, kasi usually kasi Friday umuwi sila. So pag Lunes, lahat mapasok. So ayan, medyo naiipit kami dito. Pero mabilis lang naman to kasi automated naman na yung gate ng tollway ng Cavitex, kaya
yung usad na sasakyan is dire-diretso, unlike before na manual. So halos talagang tagal namin dito. Ayan, 6:25 po, andito na po kami sa papasok ng PITX. So pagdating nyo po dito, ikot pa to. So pwede naman kayo bumaba doon sa pagpasok, and then doon kayo mag-abang ng bus papuntang Makati. Kaya lang minsan pag may enforcer, kaya pwede sumakay doon kasi walang magsasakay kasi nanghuhuli. Ayan, yan na po yung mga entrance. Ayun sa kanan, and then dito, ito yung babaan ng mga bus. Ayan po, yung isang entrance. Makikita nyo po, ayan po yung may salamin na yan. Ayan, ito naman po yung Jeepney Bay area. So papuntang Baclaran, Divisoria, via Mabini, via Tap, andyan po siya. And then Taguig FTI, andyan din po siya. Yan, ayan po yung Bay area. So iikot po to. Ayan po. Minsan nagta-traffic po din dito kasi minsan sobrang dami ng mga bus, lalo na pag may operation yung mga enforcer. So halos lahat ng bus dito magbababa. So ngayon kasi walang ang huhuli, kaya medyo maluwag. So ayan po yung gate din na sasakyan natin pa Makati. So ikot pa po ito doon, and then doon tayo bababa. Ayan, nakababa na po tayo. So dito na po tayo sa harap ng PITX. So doon po tayo papasok sa kabila kasi check ko yung arrangement ng bagong assign gate dito sa PITX. So medyo matagal na po kasi ako hindi nakakadaan dito kasi normally sa Pasay na talaga akong mababa. So ito po yung papasok doon. So dito nyo kasi makikita yung information kung saan gate kayo pwedeng sumakay. So tayo po kasi carousel bus, so normally gate 10 siya, hindi naman siya nagbabago. So yung iba papalit-palit. Ayan po, so yun yung mga ticket po ng provincial buses, and then yung mga assigned gate. So sa description area baka ilagay ko na lang po kasi medyo baka hindi nyo makita. So ito na po yung kalooban ng PITX. So ito yung gate 6. Ayan. So andyan po makikita nyo naman po yung mga biyahe dito. Ayan. So ito yung 7 naman. So ayan. So ilalagay ko na lang po sa description box para makita nyo po ng maayos. So diretso na po tayo sa gate 10. So rest room muna tayo dito. So may, and then ito yung gate 8. So ito na po yung papasok ng gate 10. So medyo may pila na siya kasi Monday. So medyo maraming pasahero. So sa dulo po nito, yan yung labasan naman papunta sa Jeepney Bay area. So yun po yung pinakita ko kanina na saka yung papuntang Divisoria at Baclaran, din Taguig area po. So ito, sasakay na po tayo ng carousel bus pa Makati area. So ayan po, sa loob na po ako. So medyo luwag siya kasi yung ibang pasahero kasi talaga sa Pasay na siya. So ang fare po dito from PITX to Ayala is 25 na. So before kasi 15 prior to pandemic, so medyo nagmahal na po siya. So dahil maaga, hindi pa masyadong traffic dito sa
palabas. Ayan. So I think almost 5 minutes lang andito na kami sa may tapat ng Ayala Bay, dito sa tapat ng City of Dreams. Ito po yung City of Dreams yan. And then ang kasunod na pong landmark niyan is yung DAP Asiana po. So kung pupunta kayo ng DAP, and then kung naligaw kayo sa Baclaran, pwede naman tumawid kayo ng Rojas Boulevard, and then lakaran nyo na lang po papunta dito sa DAP Asiana. Ngayon kung galing kayo ng Pasay Rotonda or Bindia, may mga sakay naman pupuntang PITX na bus na dadaan dito. So kung along EDSA, DAP ang puntahan nyo, so carousel bus lang po. Meron po kasi akong video dito, paki-search na lang po kung paano pumunta dito. So yung mga guide na map, so hindi pa naman siya nagbabago. So pag natapos po yung LRT na extension, mas mabilis na pong papunta dito kasi sa likod po nito halos yung bagong terminal sa Redemptores, tapat ng simbahan ng Baclaran. So ito, malapit na po tayo sa papasok ng dito sa may na to, Walter Mart. And then kakanan po tayo dito, so pupunta ng Pasay Heritage. So kung pupunta kayo ng Malopecia, pwede na kayo bumaba dito. Ito na po yung Double Dragon area. So katulad ng nabanggit ko kanina, kakanan po tayo dito. So pagkanan po natin, so matatanong na natin yung unang stop station itong carousel bus. So yan, Double Dragon area po yan. So dito sa Makapag-Ala Avenue. So ito EDSA extension na po to. So meron na tayong nasa EDSA lane na tayo, kaya hindi na siya masyadong matraffic. Kung pupunta kayo ng Baclaran area, so kung ayaw sumakay ng jeep, pwede kayo sumakay dito sa carousel bus, and then dito kayo baba sa unang stop dito sa Pasay Heritage, and then lakaran nyo na lang po. Almost more or less 200 meters lang naman po. At least kung dito kayo sumakay, mas mabilis. So ito na po yung Pasay Heritage. Nakalampas na po tayo sa unang station ng carousel bus. Susunod naman na po yung Pasay Rotonda. So almost 20 minutes din yung biyahe from PITX to Pasay Rotonda. Hindi mabilis siya kasi hindi pa ganun karami sasakyan. So yun yung natatanaw naman yung yun. Yan yung sakay ng jeep papuntang 13. So kung Pasay po yung nasakyan ko, yan, hanggang dyan po yung bus. So dyan ako bababa, and then tatawid lang ako dito sa kabila, and then sakay ulit ako na sa carousel bus to Ayala. So 15 pesos naman po yung pamasahe. So yan po, around 7:20 andito na po tayo sa Ayala MRT, dito sa Makati, malapit sa corner ng Ayala Avenue. So yan po, yan po yung One Ayala Mall. So yan yung bagong station. May mga video din po tayo dyan na pwede nyo maging guide sa pagbiyahe. And then dito sa kanan, sa BGC, mga papuntang BGC. So akit po tayo ng MRT kasi doon po tayo maglalakad. So yan po yung entrance ng MRT dito sa Ayala. So maglalakad na lang po tayo instead na sumakay tayo doon sa may Shell. So kung hindi naman kayo masipag maglakad, pwede naman pong sumakay ng jeep doon sa may Shell, sa may McKinley. So hanggang Paseo is 13 pesos lang naman po. So ako naman po kasi medyo maaga pa, kaya nilalakad ko na lang. So medyo press ko naman po kasi hangin dito, ano nga yung halapin na, kaya hindi siya nakakapagod maglakad. Ito,
Ayan po, andito na po tayo sa Ayala Triangle. So malapit na to sa workplace ko. So after long 3 hours nakarating din po tayo. So imagine nyo na lang kung medyo late kayo umalis ng Cavite, may sikat na ng araw. So baka abutin kayo dito ng mga 5 to 6 hours. So grabe yung stress na na-encounter nyo. So that's all po. Kung may mga tanong kayo regarding sa pagbiyahe, mga sakayan, mag-comment lang po kayo sa any videos dito sa YouTube. Then meron din naman po akong Facebook account. So pero the best po dito sa YouTube para at least siya po kasing bibigyan ko ng attention. Kung may mga tanong kayo within Metro Manila and then nearby areas, ask nyo lang po sa comment section and then try ko pong isagutin. And then if tatry ko po na ipakita ko naman po yung way pabalik. So papasok po kasi ng Cavite is marami options. So ako din po, iba po yung sinasakyan kapag pauwi po ako ng bahay. So sa sunod po ang video, tatry ko pong i-video po yung paano yung pagbiyahe ko sa gabi. So I think parang 3 yung pwede nyo sakyan pabalik kung galing kayo dito sa Makati pauwi ng Cavite area. So that's all po. Maraming salamat po ulit sa panonood.